Upper Valley View na mo mata. Ayun. Ganda. Hi guys! So, good morning guys! So nandito tayo ngayon sa housing. Kasi natulog tayo dahil inabangan natin yung nambabato ng... Ay, malapit kape! Bibili tayo ng kape ngayon. Jasawa! Kape Blanca. Dalaw. Ay, isang ano. So may tindahan dito guys. Tindahan ni Agosto. Andito yung jowa niya. Tagal na kayo. Charin. Yan. Magkano? Katabi lang ng aking bahay. Ah, ang ganda dito. Oh. Sinabangan natin kagabi yung nababato pero hindi natin siya nakita. So mamaya. Thank you. Punta tayo kay Jessa kasi makikipagkape tayo at nagtatahol na aso. Umaga na! Ba't pa ako tinatahulan ng aso? Hi, Chon! Yeah, kumusta ka dyan? Ano pagkain mo? Nandito si Nana Carmen. Ah, Nana Carmen, hi! Ay, dito sila. Meron ng aso. Dito tayo para Isa lang kape. Sabi niya, dising ka daw. Dito tayo ngayon. Dising ka daw. Sabi ni Nog kasi nakasalubong ko siya tapos, Nog, pakape. Alika na! Andito si Mishang. Ayan, dito tayo. Ang ganda kasi ng view dito. Oo, di ba? Kita nyo naman. So, binato din kami doon nung kagabi. Di ba lumipat kami? Binato kami na isa. Ay no, ano, sarap ng pagkain mo ah. So ito yung almusal natin. Tapos kape. Masinog-nog kasabay ko. Sarap nog. Si Mishang nandun. Nagdidi na siya. Ang cute. Natchalan. Dito si Jimmy. Masabi mo Jimmy? Hey. Oh, Dylan. Nandito si... Ano masasabi mo dito? Umagang kay ganda sa housing. Ka? Umagang kay ganda sa housing. Ano masasabi nyo? Sa...